Of Capitol Hill to work out a compromise health care plan. He lost his voice after his State of the Union speech. Leo, hindi ka? May bangit ang trabaho. Kasi kaya kasi mo oras. O yung kayo makatulad ng mga video yung gitara. Ito ang tabang as negosyo. No? Sige, sige. Kung sa'yo gwapa gito ka ng 60 o kanang mahambog na isang mga amigo ban ba? Ano na nimbo? Grabe yan, amo. Wala, ginagid sis. Abi ko na. Sexy, gini, pangita. Ano, gina ba yun? Picture, di ba? Ay, anak ba eh? Bad ba yan na? Ay, tunong bad ba? Kita, asal kita, bad. Gopis, eh. Ay, ka, puro nagagdi ka yun, ano, buwan, sila. Ay, sabaan mo eh. Gutom na ba ako? Gusto yun. Gusto ko Gamos, naroon din ako sa sakalang mo. Lasod? Hindi na rin. Hindi na rin. May problema nga nung gutom di good. Bantay ka. Narito na. Ano ka? Karong ba? Okay na? Lagi! May problema. Kuha lang yun. Kuha lang ko eh. You! Tita! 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 Julio! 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 Hinay ra gud JM. Kapila naman jud ka ana ha. Kapila na jud ko mga saba nimo, ayo kan ka na maminaw. Karon hapit ang mamatay, kita na lang ba duha? Kita na lang jud duha. O ano yung papa, o ano yung uban, ako na lang nagbuhi nimo. Yeah, saan naman na eh. Pag hinay sunod JMB, kapoy biasa no? Kaon o? Ma. Seman! Nendo. Seman.
jud ka ana ha. Kasi hindi naman yung oras. Wa oy kay mo kato na yung video video tara. Karon hapit ang mamatay kita na lang ba ito? Kita na lang jud duha. Kapila na jud ko mga saba nimo, wa jud